sabi niya, sir, kasi maghanap lang doon ng alternatives yung mga users ng drugs kapag mag-focus sa supply reduction, such as cough syrup and etc. Ano sir yung position niyo doon? Pero, totoo po yun. Totoo po yun. Doon sa akin kasi, address both sides. Hindi yung mag-focus ka lang sa one side. Mag-focus ka on both sides, yung demand reduction at saka sa supply reduction. Dapat sabay-sabayan at akihin mo yan.